wala ka. Nararanasan ko na lamang sumaya kapag kasama ang barkada. Akala ko yung puso ko di nagagana. Buti na lang ay dumating ka doon, nagsimulang magkaroon ng pag-asa. Nagkaroon ako ng gana sa buhay ko, nakala ko wala nang tsansang makadama ng pag-ibig. Buti na lang tinupad ang mga sana. Nung una ay hindi ko inakalang may tulad mo pala. Di pa rin ako makapaniwala. Ngayon ko palang nadama to, na ganito pala kasi ito yung buhay ko na may kagaya mo. Kasi dati naman ay sanay ako, mahalaga lang ay buhay ako. Nung kala ko walang kagaya mo, pero mali. Buti na lang talaga ay wala akong ibang inasam. Buti na lang di ako nainip sa Tagalaga ba.